onion, ginger, plus garlic. Ginamitan ko ng lemon yun. Binabad ko na sa soy sauce, paminta, tsaka lemon. Chicken adobo tayo. Let's start. Ba't ang layo mo? Madaming version ang adobo. Pero ito, ganito yung style ko.
pinagbabaran kanina, ilalagay din natin. Kaya ko muna ito. Lagyan ko ng powdered chili. Pero, sili to na galing sa farm. Blender ko lang para ma-preserve siya. Gusto ko kasi manghang. Lagyan natin ng suka. Dagdagan natin ng pampasarap. Siyempre, hindi ito mawawala. Partner ko to sa kusina. Ayan. Hintayin na lang natin na maluto siya. Dagdagan natin ng konting tubig para mapalambot yung meat. Ayan na. Ayan. Luto na. Patayin natin. Off. Finish.